Hold up. How deep can we go? Alright, we're done sa Balete 3. Napakalaki, siguro mahigit 40 katao mag-aakap doon. Luwag eh. So next spot, so, yung ating 400 monument, Baler Monument. Alright, so check it out. Kita tayo doon mga pare ko ay look at the view. Nakawa ko. So kita na lang ulit tayo mamaya doon na sa may 400 monument ng Baler. Check it out. Alright, we're here. Welcome to Baler. Alright. Dito na tayo sa Baler. A few moments later. Ito yung museum nila. Yan. Hindi lang alam kung bukas. Alright. Ayan. Bukas kaya? Ang bukas pasukin natin. Antay ng parking. Yun lang. Ito ang 400 monument. Yan. Dami tao. Madaanan na natin ito bukas. Sayang ang parking. No parking. No parking. Ayun ang parking. So ito yun. So daming tao. Ba't kayo mag-video dun sa monument? Dito tayo sa 400 monument. Ito, sarap ko. Natin sa likod. Yan. Yung monument. So, nagpag tao. Balikan natin mamaya. Ito muna tayo sa museum. Pasok na tayo ng museum ng Baler. So, doon lang yun. Tingnan nyo. Wala ako Yan. So punta tayo dito sa museum. So madaming tao ngayon So natin kung pwede mag video sa loob. So tignan nyo muna to. Check it out. A few moments later. Right. So, maraming tao sa loob. So bawal mag-pictures. Bawal mag-video diyan sa loob. So pictures lang. Papakita ko na lang sa inyo. Then syempre may entrance fee na 30 pesos. So ayun.
tignan nyo na lang yung mga pictures natin sa loob. Ciao! So that is the 400 monument dito sa Baler. Madaming tao kaya di tayo maka-extra. Alright mga kuyakoy, next spot, Hanging Bridge. See ya. Alright, we're going to Hanging Bridge. So field trip muna tayo ngayon, di ba? Alauna pa naman tayo mag-check-in eh. Alright. Yan yung Hanging Bridge. Diretso lang. Thank you. Alright, dito tayo. Malapit na. Tinatandaan ko yung palikong yun. Ano? May mapa ako kaso yung kabila yung tinuturo. Hindi dito. Kaya hindi ko sinusunod. Kaya sabi sa amin lumiko pa kaliwa. Tinatandaan ko dito yun. So, dito muna tayo sa Hanging Bridge. Tiyatin ulit kasi nung pumunta tayo maulan eh, di ba? Ngayon medyo maganda panahon, maaraw. Tag okay, rough road pa rin. Yeah. Alright. Nag-u-turn mo pa rin ako ah. Punta darating tayo doon ha. Kalma lang ikaw. Pakarin na lang natin. Point to point. Di ba? Madaming tao doon ah. Here we are. Alright, kita tayo, lapit na. Isa sa tourist spot. Alright. Hindi ko lang alam kung gaano siya kahaba. Pero ang lawak niya, ang haba niya. Ang lawak ng ayun oh, Hanging Bridge. Pero Hanging Bridge pala yun. Ito ang Hanging Bridge. Alright. Yun o. Tayo banda mag-park. Dami souvenirs. Ito natin kung tayo sa ilalim. Malilim. Alright, that is the bridge. Ayan, lawak yan. Tignan natin, dagat na yun doon. Ito mga tindahan ng souvenirs. Ayan, nakikita nyo mga kuyakoy. So mamaya tingin tayo kung may mabibili tayo. Alright.
dito. Dito ka na. Oh, excuse me. Kuha na ko. Tawid tayo sa kabilang dulo. Tayo. Tara. Alright, tawid tayo. So, ang ano niya, so kahoy lang. Okay, kahoy, then cable wires. Medyo luma na, may mga portion na sira na, oh. Gaya nito. May mga sira ng portion. So, natakot sila. Tayo, hindi tayo pwede matakot. It's the river and dagat. Si ate, kapos, ha? Sabi nila parang araw darating ang iyong tanging hinihiling. So, madami na. Mag-overload to. Medyo mahaba. Ganda niya ate, ah. So, mauga siya. Dami natin kasalubong. So, tignan natin ang sahig. So, may the foods. Pinipinatong lang dun sa trase. So, this is the view. That's the yan, dagat. Paikot. Sierra Madre. Ilog. Ay, si ate. Ang cute nun, ah. Let's go. Nakatakot, ah. Sumasayaw, ah. Upo ka pa, ha? Huwag magalaw na yung kanyang railings. Oh, ayan, dumadami na. Baka mag-overload tayo dito, ah. Excuse me. Excuse me po. Excuse. Okay, we made it. We made it. Excuse me. Thank you. Iyon. Natawid natin siya, mga kayakoy. Tingala po dito, tingala. Alright, after sa hanging bridge, next spot, Ermita Hill. Alright, dito na to, pakyat. Ako may entrance to, eh. Ermita Hill. May sulit na Aurora Baler, 15 pesos entrance. Alright, madam, isa lang. May kainan na ba sa taas? Ah, wala, mga souvenirs lang sa taas. Ah, wala na.
Okay. So yun lang, dito na pala ang mga souvenirs nila. At ginawa na talagang evacuation center yung taas. So tignan natin ngayon. Dati sa taas to mga to eh. So binaba na pala sila. So let's check it out. 15 pesos. Ito yung taas. Alright. Ermita Hill. So here is the Ermita Hill. So tingnan nyo ang paligid. Alright. Alright. So we're here in Ermita Hill. Okay, o point of Baha. Sabi nila ito daw ang evacuation center para pag merong malakas na tsunami. Kasi mataas na portion siya. So ito yung ligtas na pook. Pag merong malaking tsunami na tumama dito sa Baler. Kasi may tumama na sa kanila noong December 27, alam ko, 1735. 7 pamilya lang daw ay nakaligtas. Natin yung lugar. Ito nga talaga ang mataas. Okay? Fishport, Baler Fishport and the Rock Formation. So mamaya pupuntahan natin yon. Pero bago yon, kain muna tayo. Gutom na. Nga. Tapos nga siya. Tingnan natin yung ibang mga viewing deck nila. Ganda yung view. So tignan nyo. A few moments later. Yun nga. So meron pang pataas yan eh. Doon o. Doon. May paakyat. So di ko na pupuntahan lahat. 200 steps. Paakyat. Then 200 steps pa baba. So meron siyang cross doon sa taas. So yun lang. Yung makikita natin doon. Kung makikita nyo yung isang view. Yung Sabang Beach. Kita-kita ron. So this is the evacuation center in case na may tsunami. Ermita Hill.